Magandang hapon po sa inyong lahat. At nandito naman tayo, namasyal naman tayo dito sa ating kabukiran. Sagana sa mga tinanim. Ito, suha ito. Yung, ano bang tawag doon? Yung limon. Hindi rin. Suha, yung ano, yung sa Davao na suha. Pino, ano yun, nasa dulo. Hindi. Oh, yan, may mga madidikakaw. Magamit natin yan. Ito, pinuning ko lang. Ito naman yung madre. Ako naman ito, yung mulberry. Kaya lang, liliit ng bunga. Yan, mulberry, oh. Madahon siya. Pwede rin yan gawing amino acid. Ano bang tawag doon?